Hello Kamaski Poppers! Ngayon ay tuturuan ko kayo ng 3 easy steps kung paano makapag-generate ng maraming certificates gamit lamang ang Microsoft Word at Microsoft Excel. Tara! Narito ang 3 easy steps in generating certificates. Step 1. Create a template for your certificate. Ayan. So, gagawa tayo ng certificates. Sa paggawa ng certificates, kailangan medyo simple lang at kung gusto niyo din ng background, kayo ang bahala. So, ilalagay natin yung logo. Then, certificate of participation or kayong bahala kung anong klaseng certificate ang gagawin ninyo. Ayusin natin, palitan natin yung font size, yan, and then is given to lowercase natin, then liitin natin ng konti, yan, pwede na to. Then yung name. Dito natin ilalagay yung name. So, we want name na nakasiguro, pwedeng naka-underline, naka-bold. Ayan. Ilagay lang muna natin ito. And then, yung content ng certificate. Liitin natin ng konti. Siguro lagay natin for actively or no. For his or her active participation in the tutorial for generating certificates. Example lang to, ha. And then at Maskipops TV YouTube channel. Yan. Ayusin lang natin ng konti. Siyempre kayo pa rin ang bahala sa font ninyo kung anong klaseng kung ilan ang font size, anong font style, kayo din ang bahala. Basta't ang step 1 is to create a template for your certificate. Then, signatories. Kunwari ako yung magsasign ng mga certificate. Kunwari ako yung president ng company. Kunwari lang naman. Ayan, ayusin lang natin ng konti. Kailangan sa isang page kasya siya. Kasi kapag hindi, medyo magkakaproblema tayo. Kasi usually ang certificate ay isang page lang. So pagkasyahin natin lahat sa isang page. Yan. Tanggalin ko yung spacing sa paragraph. Yan. Almost perfect. Yan, tapos na. Step number 2. Prepare the data using Microsoft Excel. So, open tayo ng Microsoft Excel. And then, first name, middle initial, and last name. So, tatlong magkakasunod na row. Ayusin lang natin ng konti para makita natin yung data na maayos. So, first name, lagyan natin ng Jefferson, S, then last name, yan. And then, add pa tayo ng ibang participants, let's say. Tapos,
Pwede ninyong actually gawin ito with the use of Google Forms para madali yung pag-gather ng data. Usually sa mga webinar kasi may mga pinapasagot sila na Google Forms for registration, and that registration can actually work in this in creating their certificates. Ayan. So, tapusin lang natin. Siguro mag-example lang tayo ng ilan. And after that, just save your work. Okay? And wait lang. Sino pa ba yan? Ramon F. Magsaysay. Tama ba yung mga middle initial ko? Hindi ko sure. Yan. Subukan lagay natin. Carlos B. Garcia. Yan. Pwede yan kahit 100 pa yung participants mo, pwede. Kahit ilan yan. More than 100, pwede din yan. Mas madali din. And you can do it in just less than 5 minutes para makapag-generate ng kanilang certificates. Ayan. Siguro last na to, Rodrigo R. Duterte. Ayan. And then, save your work. Step 3. Merge the template, yung ginawa nating certificate, to your data na nasa Microsoft Excel. Ayan. So, ayan, from your certificate, then go to mailings, select recipients, click use an existing file, tapos hanapin ninyo yung sinave ninyo na Microsoft Excel. Yung akin sinave ko sa desktop, list of names, then open. Ayan. So, click nyo yung sheet 1, then click OK. And then, click insert merge field, or highlight nyo muna yung name, click insert merge field, and then first name, and then middle name, and then last name. Depende sa inyo kung ano yung gusto ninyong pagkakasunod-sunod ng pangalan nila. Others kasi, they usually start with middle initial, and then first name, and then, they start with last name, first name, and then middle initial. Pero for this, let's follow the normal na pagkakasunod-sunod ng pangalan. Ayan. So, ayusin lang natin ng konti para magkasya sila sa isang page. Ayan. And then, for you to check, ayan, click nyo yung preview result. Oh, wait lang. Lagyan natin ng space in between first name, middle, at saka last name. Ayan. Space. Ayan, lagyan natin ng space din dito. Or for middle initial, lagyan din natin ng tuldok. Ayan. So, okay na siya. Now, to check everything, you can just move this arrow button para ma-check mo sa lahat. Oh, yung iba nalagyan ng tuldok. Pero wala silang middle initial. May mga ganun kasing tao. So, we can just click edit individual documents. Pwede din natin siyang i-print agad. Pero, edit muna tayo. Ayan. Edit. And then, from, let's say, 1 to 10, kung ilan lang yung participants natin. And then, click OK. Ayan. And then, mag-generate siya ng bagong file. Usually, it starts with letters 1. Yan yung name niya. So, from there, you can edit all certificates. Tanggalin natin yung mga walang middle initial. Kasi nagkaroon sila ng tuldok kanina. Ayan. Diba? So, lahat nalagyan na, meron na silang certificate. Ayan. So, we generated certificates in just less than 5 minutes. Ayan. As long as you already have the data, madali na siya. Yun na nga. Sana ay nakatulong ang 3 easy steps ko para mapadali ang paggawa ninyo ng certificates. At kung may nais pa kayong malaman at matutunan, i-comment nyo lamang ito sa ibaba. O kaya naman ay magpadala ng mensahe sa aming Maski Pops TV Facebook page. Ako ang inyong ka-Maski Poppers Jefferson Gomez. Paalam!